Baba tayo ulit Sir, sa baba. nakakatakot sir. Nakakatakot Dito lang, eh. dito lang. Sir, tatakot ako sir. Ginagawa na. Yan. Parang buwis buhay to ah. Huwag kang mukhawakan. Tara, akit na ako. Okay ka na. Lumas. Okay. Okay, game. Ah, Diretso lang ba? Gogi! Woo! Kami sa taas ng tundol. Kitang kita yung mga ano oh. Mga tao dito sa taas. Nagutom na ako. Alright! Alright mga ka-sir. Taas sa ano oh. Sa tundol. Kailan ako dito? Ito, ilay ko yan. Yan! Susuot ko na rin ang mahiwagang yun. Dito tayo sa ano. Ay. Nakakalula mga idol. At yung mga inakit namin dyan oh. Napakataas. Yun yung mga ano. Yung mga tao. Yun mga idol. Nandito tayo sa Tundol oh. Lalagi pa yung mga idol oh. Solid. Ganda ng hangin. Yun oh. Doon sila ma'am oh. Woo! Ganda ng tanawin. Alright, nandiyan yung buko. Sana maabot oh. Hindi natin maabot mga idol eh. Kung nandito sana sa malapit, kuha natin yung buko. Yun. Web sa karap. Lons. Video sila. Woo! Yung mga ka-Johnny! Ganda dito mga idol oh. Ganda ng hangin. Ano ba? Oh. Solid. Mga idol, pupunta na tayo ng ano. Uwi na tayo mga idol no. So hanap lang kami ng spot para ano, mag-TikTok. Woo! Magti-TikTok kami. Hanap lang tayo ng spot mga idol no. Siyempre, soon to be upload yung TikTok namin. Prep mo ito sa kanila Ron's Journey. Okay, let's go. Shoutout pala sa mga idol natin nandito sa Beach Patar. Tanga talaga. Ay, Beach Patar. Dito sa Tundol, yung mga idol natin dito sa Tundol, nabigyan natin ng sticker. Shoutout sa mga idol ah. Maka solid. Putik sumabit. Yari. Okay mga idol ah. Yeah boss. Eh, sumabit yung wala na, ayaw ko tawagan. Yung mga idol ah. Sige ba? Meron pa.
Yan o. Thank you so much po. Yan, yung mga boss ha, din yung mga idol. Thank you. Thank you idol ha. Thank you po. Thank you boss. Eh, tuto tayo boss. Ah, boss. Thank you idol ha. Thank you. Thank you idol ha. Salamat. Thank you po. Thank you po. Ayos, ayos, ayos. Solid, solid ano. Tara na. Opo. Opo, tatlo po kami. May sticker ka na? Sige. Thank you. Dito tayo baliktad yan. Dito. Yan. Mga idol ha. So, sige, sige. Meron ka na? Thank you, thank you. Ingat kayo, ingat. Yan, napaka-solid na ito, no? Game. Napaka-solid naman nila dito. Shoutout sa mga idol natin sa Anda, no? Sundol. Grabe, napaka-lodi. Ay, sige. Shoutout sa'yo, ading. Shoutout tayo, idol, ha? Thank you. Thank you. Ayun, mamaya takbuhin nyo pagkatapos ha. Kuha din kayo sa kanila. Yan o. Yan o. Ayun, puntahan nyo sila. Yan o, yung mga yun o. Bikin nyo, bilis.
Ay, sige po. Ano po, idol, oh. Thank you so much, idol, ah. Tingnan po, ingat po. Hello. Me? Obsessed with you? Yes.